Matagal ko na pala hindi nagagamit tong Sony Viao laptop ko. But nalalaman natin ngayon kung gagana itong nabili kong charger sa online. So nawala kasi yung charger nito, kaya hindi ko magamit-gamit. Okay. So far okay pa naman siya. Sana gumana pa to at hindi nag-stop up. Okay, so buksan natin yung charger. So guys, ito na yung charger na nabili ko. Okay. Wow. Sana lang gumana ka. Nalaman natin yan, yung charger niyan nasa gilid. Okay, tingnan natin sa laptop. Dito. So, okay, 19.5 sakto. Okay, very good. Looking good. Let's charge natin. Okay. Sa charge ko sana ngayon, kaya lang maghanap muna ako ng adapter kasi meron siyang 3 pins pala. Meron siyang ground to, yung bilog. Okay, so kailangan hanapan natin ng adapter. Okay, so saglit lang. Alright, may nahanap akong adapter. Look, ang ganda adapter to kasi may switch on and off. Okay, so try natin i-plug in yan. So ayan guys, na-plug in ko na. Turn on natin. Let's say walang light indicator dito, but however may light indicator sa laptop ko na nagcha-charge na siya. So very good. Very happy ako sa purchase ko dito online. Sana magtagal to. Alright, thank you.